Philippines Medical Center sa Taguig kasama yung kanyang pinang babae na 61 taong gulang lamang. Walang tigil ang palakaw na nakapulong ang palaisambit sa kanyang solong anak. Ito'y matapos masawi ang kanyang 5 taong gulang na anak na babae na napagdaan ng SUV sa departure area ng NAIA Terminal 1 sa Pasay City linggo ng umaga. Hinatid lang ng biktima ang ama sa airport na babalik na sana sa ibang bansa para magtrabaho. Kasama niya ang ina na malubhang nasugatan habang dinala rin sa San Juan de Dios Hospital ang 7 taong gulang niyang pinsan at kanyang lola. Todo pegati ang padre ni pamilya dahil 3 linggo na niyang nakasama ang anak. Yung bata ay ngayon pala nakasama ng tatay niya. Dahil nung bago siya sumakay, ay maliit na yung bata na wala pang malay. Ay ngayon yan nangyari na sa hindi inaasang pangyayari. Ay talaga napakahirap din ang gabi. Kwento ng kaanak, ilang minuto pa lang matapos mapagpaalam ang bata at makapasok ang kanyang ama sa airport nang mangyari ang malagim na aksidente. May buhay pa siyang inutang. Ay palagay mo pananagutan niya. Grabe yung ginawa niya. Naka-isala sa aming pagkakas sa pamilya namin. Sa video kuha naman ni Angelica Pagulayan, makikita ang ilang nakamulagta at sugatan sa terminal. Ang sugatang bata na ito, gumapang para sa tulungan ang kaanak na nakahadusay at malubhang nasugatan. Maghahatid lang ng kanyang kapatid si Angelica kasama ang iba pang kapamilya nang masaksihan nila ang pagkarukot ng isang SUV. May usok na lumabas. Akala namin talaga nagmamadali lang siya, pero iba, dumiretso siya eh. Desidido ang pamilya ng nasawi na ihabla at parutin sa batas ang driver ng SUV. Sen, hindi na natuloy ang pagbiyahe patungo sa ibang bansa nung ama ng batang nasawi. Hanggang ngayon ay hirap makausap yung ama ng bata at siya ay tulala pa rin dahil sa tindi na nangyari sa kanyang nag-iisang anak